Siling ko mayanig kayo daw ka-healthy man nga diskusyonan tani since nga daw why pagin man kag sige ni ang sa babaw patong mga hearings nga mga paino-ino pagtalakay nila but personally sir ano ang paglantaw mo sini kung inkaso man madayon nga kakasunabing media as one of the witness during the operation ano mga implikasyon na ginlantaw mo diri Captain? Bali, sir, ito na lang po, no? Damo as mga police operation na nangin importante ang participation sa media practitioner. Ang isa sir Art, ang pag-legitimize sa nato nga police operation. Transparency sa puntong ginapakita natin sa publiko na we are, ang ato kapulisan ay conforming to the standards of the law para mapati at the same time mabaton ang aton nga ginapile nga kaso. And those requirements, kinaya nga dapat may mga witness kita. At the same time, kung may media sa ato nga police operation, hindi naman tapos na lang ang pag-inform sa publiko na tiara na yung mga experiensyahan sa media practitioner kung ano ang natabo sa police operation. In such a way, ang ato manapaglantaw sinada, ang halos sa ato nga mga police operation nanging successful kag nakaabot nito sa natawag na conviction sa ato nga mga suspetsado ngayon kandakan sa police operation because of the participation sa media. And then I will discuss ko na lang siguro kung ano ka-importante ang media practitioner along sa ato nga mga police operation. Ang ginambal mo man sa art, nga biskan ano oras siya, available lang ang media practitioner na mag-practice at the same time mag-upod sa atong police operation. Yes. So, ginanantaw na ito ng risiko sa part ng aton nga, no? But yet, wala pa man year sa aton na receive ito sa Negros Occidental na may napagpamahok sa aton ng mga media practitioner na nag-witness sa aton ng mga police operation. Ilang binagit sa illegal na droga. Yes. May mga previous accomplishment na nga milyon sa isa kaadlaw mga milyones kita nga na-confiscate ng mga droga, ang atong mga importante mga witness para i-comply ang requirement of the law nga dapat legitimize ka ginatawag i-triangulate natin the presence of media, elected officials, kag DOJ representative. Importante yun. Kag may damo na convert ng mga suspetsado nga ikandat natin ng iba operation in the witness of the media. So alam the while lang ato nga sa PNP, ina-consider natin nga isa ka-importante nga ingrediente or witness ang media practitioner sa aton nga almost nga mga police operation. Nga amo na siya ang just like sige mention mo nga nagaka-prospero kung nagakadutla ng ginafailan sang kaso, no? Yes, exactly. Una bis, ang i-exploit natin ang kapasidad ng media practitioner to cover. Di have niara sila ng mga devices. They have the device nga magamit man natin favor sa aton sa pagpapay ng kaso. We have the recording device at the same time audio, at the same time we have the experience kung ano ang natabo. So ang pag-question sa legitimacy sa operations ng PNP is gamay na hindi na will fully require what is the requirement of the law. So ang kung na lang mag-explicar sa aton nga legitimate ang operation natin. Okay. So, kung makakas kang madayon ini, personally, may nakita kang kabudlayan o basi mangin questionable ang mga operations ng police? If in case mapasar ini nga layi? Say na nila nantaw natin, Sir Art, yung mabudlayan na kita, sinong pati ang mag-volunteer sa aton listoon. Kung wala na sa mag-witness. No? Kung the issue in security, si konti rin po lauto nila ang media, the rest na mga mag-witness na, mapulaw natin. Sino na lang ang mag-witness sa kapulisan sa isa iyang police operation. Now, in such a way, kung ikwaon, sinuna ang matindog na witness natin sa korte sa mga hindi pa natin yung mga kaso. Yes. Okay, hindi ba na pwedeng kung inali ito ng iban mga barangay officials, nga tiway mo da media na witness ko da. Basi bla magkulbaan man nga siya, hindi na lang ko.
Exactly. I think the way it is nga, ang tanan man ato nga trabaho, may risko nga ginalantaw. But Mhm. in the long course of uh, collaborative effort of the media and the PNP, Mm. wala pa man nga natabo din sa Negros Occidental nga may ginaatake nga mga media Mhm. practitioners just because nag-witness favor to the government, especially sa PNP. Along the while, kung kinahanglan nga may iga-provide ng security ang aton mga media practitioner witness as to the security of the, to protect the security. Mm. At the PNP is just unwilling to provide the security based on the threat at the same time and the direct assessment sa aton nga mga witnesses. Ah, yes. And anyway, masip lang ko very quickly if you may kay siling ko gani do dason pa man nga bulan to mga filings sa COC pero sir why paliwat no schedule meeting ang kumilik upod iya sa interagency nga kwan nga security concern meeting diri sa Negros. May initial coordinating conference sir, si Provincial Election Supervisor nagkadto diri sa may Lopos ang kanil sa liktang nga bulan. Ah, And then upod man sa OIC the time si Colonel Pires during the time kasi sa Kapulisan nag-meet diri sa opisina. That was an initial because ang hambal nila i-lay down kung ano mga particular yung mga issues na dapat istoryahan kag aprobahan during sa final coordinating conference. As we observe sa experience, most likely na katabo ang final coordinating conference right after the filing of candidacy. Kaya may mga responses na sir, may reaction, counter reactions, mga responses sa mga opposing party or opposing candidate. So nag-a-analyze sa mga problema nato nga dapat nato i-consider man also. So along the while, ang nato pala sa ginapanguyatan nga mga areas of concern ang previous nato sa nga ginaprobahan sa atong nga tri-agency. Kaya mo lang pala sa pinapanguyatan natin. So, ang aton sir ginanagtaw dira for the final coordinating conference, that will be an also announcement of our concerns sa election sa atong BSKA 2023, sir. yes, yes. Now, kag at the same time, guro ti drama na ma-determine sa after filing sa COC kung sino nga mga member active sang pulis nga may paryente or himata nga nagpapili sa ilang mga lugar. Exactly, sir. Atong responses sa that, sir, right after dra, ang napulkom niya, sir, memorandum nga right after kung may pamilya ng padalagan within Sigma area. So probably, sir, you will be released in another town para Okay. hindi ma-influensyahan ang course of the election. Aha. So that will be expected naman na sa nato, sir, kung may mga himata, kung may mga pamilya, kita nga naging kandidato sa election, at tendency ma-relieve kita in other places. Aha. Layo sa lugar nga kundiin ang imong pamilya nagpadalagan ng Okay. kandidato. On that note, Captain Judicis Catalogo, salamat gid sa time, sir. God bless kag halong gid permi. Sir, may aga sa tuntran. Action Hotline. Ang spokesperson sang Negros Occidental Provincial Police Office, Captain Judicis Catalogo. Kabalo ka, kung may media nga nagaupod iya sa mga drug operation, ti sa korte dako na siya nga kwan,